Hi guys, welcome vacuum machine naman yung repair natin mga guys, hindi gumagana. Saksak natin ay start natin. Working mapi. Yan o, wala. Mapi ha? Buksan na natin mga guys para ma-check natin kung ano problema. Sanyo. Ha? Sanyo? Panasonic. Ilang bisis ko na ito repair. Oh. Okay. May 4 na screw to mga guys para mabuksan natin. Okay. Wala na rin yung carbon. Putol na rin. Tanggal na rin to eh. Natanggal ang carbon sa base nya. Carbon tong problema natin. Oh, wala na rin. Screw. Ito, carbon brass oh. Sira na rin yung carbon brass. Hindi na gumagalaw. This one. And also another one. Also carbon. Where's the screw? Oil. This one and this one. Okay pa man yung resistance ng coil. Madumi lang yung commutator bar. Dapat linisin natin. Yung cord tinistira natin, okay rin.
carbon brush. You need to buy this one. Okay. Palamurhan. Itong commutator bar niya madumi, linisan natin yan, liyaan. Isa, pinasuka natin ang putol ng carbon para mahaba sa, tsaka ibalik. Yung binili kasi natin na carbon maiksi. Yung carbon bracket naka-screw. Hindi na ito itakip. Tapos ibalik na rin natin yung 4 na screw nya.
okay na to, i-check na natin. Okay na tayo. Okay na to mga guys, success na yung trabaho natin.